Hi guys! Nandito na naman kami. Nagsusumamo po sa inyo at makatok sa inyong puso at para Hingi ng piso. hingi ng subscribe. Oh no! Kami po yung Bungas Kalay RJ. Salamat po sa suporta sa aming munting channel. Ako po si Franklin. Kami ang Bungas sa Kalay RJ. May tampok po kaming kanta para po ito sa mga Para sa virus. Para sa kanila. para po ito sa mga na-stranded na nawala ng asawa. Yung asawa nila ay umuwi na sa kanila dahil sa COVID-19. Natatakot sa COVID-19. Lalaki, nag-iisa na lang sa boarding house. Wala nang magawa. Pinamagataan itong Tinker. Oh no! Entro ay! Siya gayod na wow, ug halos di na mo tan-aw sa mga babae nga grabe gyud katahom. Naratol siya kung mag-unsa siya sa ilaha, maong siya na lang nangita o pagi, maong gi-fingers na lang kaya nga siyawang mingol sa ilaha, maong gi-fingers na lang kaya nga sawa wa dyan siya duawa. Wow, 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 wow. Maayon ta mawala na ning bayrosa, kay mauning hinongdan nga mag-fingers na lang. Narato siya kung mag-unsa siya sa ilaha, maong ako na lang di paagi sa kanta, maong gi-fingers na lang kay iyang nasawa ming uli sa ilaha, maong gi-fingers na lang kay iyang nasawa wa yun siya duawa. Wow, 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 wow. Naraton siya kung mag-unsa siya sa ilaha, maong siya na lang nangita mo pagi, maong gi-fingers na lang kay iyang asawa ming uli sa ilaha, maong gi-fingers na lang kay iyang asawa wa yun siya duawa, maong gi-fingers
iyang asawa minguli sa ilaha. Maong i-fingers na lang kay iyang asawa, wa yun siya duawa. Wow, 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 wow. Maong i-fingers. Salamat po. Please like, share, and subscribe. Especially watch po. Night. Momo.